gagawin natin ngayon ay ipapakita natin sa inyo kung paano gawin itong cable na to, Cat6 RJ45 para sa internet connection. So ang kailangan natin ay ang tools. Ang una ay ang crimping tool, ito yun. At ang pangalawa, kailangan natin ang RJ45 connector. Yan. So pag mayroon na tayo dito, so ang next na gagawin natin ay ikakat natin itong cable na to. Yan. Yeah. So itong cable na to guys ay may color coding yan. Yan, color coding. May mga color yan. So kailangan nating ilagay sa kanyang tamang color yung every wire. Lalagay ko dyan sa taas yung color coding. So tingnan nyo na lang. I-follow nyo yung color coding na yan para makuha natin yung eksaktong color coding ng wire na to. So ngayon guys, okay na to na nagawa na natin as per sa color coding dyan sa taas. So ang gagawin natin ngayon, ipapasok natin tong RJ45 connector dito. So tatansyahin natin na tama yung length at size niya na papasok siya dyan. So ang gagawin natin, puputilin natin tong cable na to kasi mas mataas siya. Yun. Tatansya muna natin kung tama yung ganyan. So pag ganyan, puputilin na natin ikat dito. So ready to pasok niya. So yan, napasok na natin. Siguraduhin natin na talagang naka-fit siya sa loob. So it's done. So gagamitin natin ngayon ang crimping tool dito para i-press siya ng ganito. So yeah, wala. Tapos ito na yun. So yan. So kung may katanungan kayo, please comment down below kung may mga katanungan pa kayo about dito. Maraming salamat.